Hi guys, good morning. Dahil pangalawang araw namin dito ngayon sa may hotel. Dito lang, sa Las Piñas. At mamaya check out na kami. So, breakfast lang kami. Ito. Ayan, yung asawa ko. Naliligo na. Pero ako, nauna akong maligo sa kanya. Kasi, nauna akong nagising sa kanya. So, ayan siya. Fresh na fresh. Wait lang. YouTube pa ni eh. Oo. Bababa kami para mag-breakfast kasi ano daw eh, buffet. Buffet daw yung breakfast dito. So, ayun. Update ulit mamaya. Ngayon ay linggo. Wala namang naligo. Nakatiis ng cellphone. Bis ka na? Yes. So yun guys, update ulit mamaya kasi bababa kami at mag-breakfast. Bye-bye. Yay! Ito. Hi guys! Last day namin dito ngayon. Hi guys, we're enjoying our staycation here. Hi! Please subscribe. So much, Count. 1, happy. 2, 3, 4, 5. Please subscribe to our YouTube channel, guys. Okay. Dito na namin i-end yung vlog namin kasi last day namin ngayon. Bye-bye. Si bye-bye na. Ba. Bab. 1, 2, 3, 4, 5. Sige, bye-bye na. Tagbunan mo na yung camera. Bye-bye. Apir. Hello, today we're gonna eat breakfast this day 2. Day 2. With Tala Jewelry Shop. Go. Sama. Don't think that to live and realize. Hello. Lock mo lang na kayo niyari na ako din keycard. Let's go. Nakakatawa sa akin yung Disney Princess. Labas na lang. So fresh in the morning. Stiga oy vlog. Ikat ka mo ba? Dito ba? Hindi ko alam. Ayaw. Picture. Magkuha na tayo
Fried danggit. Upada. Ano sabaw? Bye-bye! Ay, abang kabukat. Bye-bye! Today is another day, ha? Asan si Mami? Sige, bye-bye na. Tagbunan mo na yung camera. Bye-bye! Apir.